Hello, welcome to my vlog. Charot. We're going on the trip to Palawan. Oh my God. Oh, more than naging ni Kuya. Be careful, guys. It's because it's so dangerous over here. Charot. My goodie. Ah, more than yung Kuya. Hinay lang kay kanang anak-anak ko noong bridge. Noong jud ay nagana ang bridge. So you have to Murag na ni dagko pa dong day, so you might wanna speed up. Tumiki, mga isda te. worse. Hindi ko talon ng tubig, but then I'm just afraid to fall. Wag na. Pag bisita natin yung fall, wag na. Bahala na mahulog ako sa Khalifa. ay, hindi lang sa tubig. Oh my gosh. O, diba, Khalifa? Hubog. Ikay ka nang adjust. Ikay adjust kung isang side. Left side, right side. So ikaw mo adjust kay ang bridge siya kanang siya likod. There is no firm foundation. Loud. Asa di ka masakay, miss? Oh, I'm going to Canigo Island! Oh, charot. Nagkatawa ako. Lord! Turn us right. Oh, asa yun? Right here? Right. OMG. So nice. Wala. Wait, may pandid ra ba po? Sige. Di naman sa. Ari masalo ni mo te. Lisa, charot. Oh, ilang beses siya.